Yo, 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 what up mga tropa? Welcome back again sa ating YouTube channel. Ito po si Mandirigmang Marino, Kuya Andy. Excuse me. For today's video, no, papakita ko sa inyo yung ating job order. It's been a while mga tropa, no, since nang last upload ni Kuya ng video kasi sobrang busy sa preparation sa PSC dito sa Brazil. At the same time, papunta na naman tayo ng Iran sa mainit na lugar. So, bago tayo pumunta doon, syempre, pinatrabaho muna tong fire NGS pump na tubo. Sea water po 'yun ang laman. Pinatanggal na 'yan. So, syempre, para i-repair natin dahil may clam lang siya. Clam lang yung nakalagay niya, temporary. Makikita niyo yan sa kabuuan ng video kung ano yung discarding ginawa ni Kuya Andy, no? Sa pagkakataon na yan, makikita niyo sa video, kinakating natin. Siyempre, yung bolt and nut, dahil nga may leaking, tumutulo sa doon sa mga bolt. Ang bolt niya ay 30, okay? 30mm yan. So, medyo malaki. So, hindi siya maikot. At the same time, masikip pa yung lugar. Alam nyo naman dyan sa Sintina, sa pinaka-bottom ng ating mga main engine, kung saan matatagpuan yung main engine natin at lahat ng mga motor pump. Masikip talaga ang lugar. So, yan. Mapapansin ninyo, chine-chemblock natin. Kasama ko nga pala si port engineer dyan, yung assistant natin na port engineer. At the same time, nagtulong-tulong din kami dyan. Hindi lang si Kuya gumawa dyan dahil nga bukod sa difficult yung trabaho dahil masikip at kailangan gamitin yan para pagka nag-ano sila, nagbalas at tapos maglilinis sila ng builds. Ginagamit kasi yan yung emergency fire NGS pump. So yan, nakikita nyo si port engineer. Na-assistan niya si Kuya para matanggal natin kasi medyo may kabigatan dyan. 200 yung tubo natin, 200. So, makikita niyo sa video na naka-chemblock tayo, dalawa, tapos hinihila. Tapos isuswing, bali dalawa yung saddle niya. Yun, nasa 100K at saka 200. Parehong may saddle yan. Tapos yung dulo niya, naka-blind na. Kasi wala naman yung gamit eh. Para sa pressure lang yon. So, gumamit tayo ng dalawang chain block, gumamit tayo ng acetylene torx, pang-cutting, okay, sa mga tubo. At the same time, ilalagay natin siya sa gilid, gumamit din tayo ng overhead crane dyan. Kahit medyo maalon, nilagyan lang natin ng tali, suporta para hindi pumalo-palo sa mga gilid-gilid para hindi masira. Kasi sobrang bigat. Imagine niyo naman yung 200mm na tubo, 200K tapos 100K. Dalawang saddle tapos ang plants ay tatlong plants. Kasi dalawang saddle plus yung dulo niya ng elbow. So, luckily yan lang naman ang may butas dyan sa fire NGS. Hindi, wala naman yung dugtong niya. Sobrang init yan. Napapansin niyo, nakakamisita chino lang kami. Nakaberon namin, nakatali lang sa bewang. Kasi gano'n naman talaga ang kalakaran sa sobrang init talaga ng makina. Pagsuot mo yung kaberon mo, mamaya't maya, uhaw na uhaw, kakyat ka na naman sa taas. So, para medyo tuloy-tuloy lang yung pagbaklas natin, tali na lang tayo. Basta mag-safe lang tayo, mga tropa. Basta safe lang, hindi naman, yung sasabihin nyo na nagka-welding tayo tapos nakamisita chino, siyempre masakit yun pag tinamahan ka ng apoy. So siyempre makikita nyo dyan sa mga video ko naman na safe naman kasi sa workshop natin dinala. The same time pagka nagpo-pull weld naman naka-cover all na tayo. Tinulungan ako dyan, no, shoutout ko lahat ng mga marine engineer natin dyan, ng mga kapwa Pinoy kasi pull crew tayo dyan. Yan si port engineer, third engineer, yan sila June, second engineer Ando, yan sila chief engineer, mabait yung mga chief engineer natin dyan, tsaka si Gundulat ng engineer, si J. Lord, yan, shout out kay chief engineer J. Lord. Sir, kung nanonood ka man ngayon, sir, I miss your smile, yung mukhang guwapings na chief engineer natin, tsaka si Boss Ando, syempre, nanonood din yan ng mga video natin, nakapalaw din yan, tsaka si brother, yon brother, si Tol, kasi tano kabrad natin sa Triskill, yun, si third engineer. So, na-promote. Ito ang ating port engineer assist natin. So, hindi pa natin nakasama na sobrang tagal, mga ilang buwan pa lang, mga 2 months at least. Ayan, itong port engineer natin na taga Cebu rin.
So, taga Cebu, tapos yung isa ay taga Leyte, tapos taga Bicol si Third Engineer, tapos Chief Engineer si Buden Cebuano. So, Oiler Cebuano din, daming Cebuano diyan. Mga tropa nating nasa Visayas banda nakatira. So, ito, pinapakita natin yan. Tinutulungan niya ako. Siyempre, naka-helmet si Kuya. Pagka masobrang init, tinatanggal natin. Siyempre, safety talaga yon. So, ang gagawin na discarte ni Kuya dyan, ili-layout may pattern. Ayan, no? As you can see, yung tubo ay sobrang nipis na isa, dalawa, yung nakikita nyo visible na butas, tas may leaking pa sa iba. So, naka-blind naman siya. Nakita nyo yung saddle, yun. 100K tsaka 200K, same size nito. Dati na siyang may doubler. So, ano, siyempre, dati na may doubler, yung walang doubler, yun na yung nagbutas. Ayan, tinulungan din ako ni Second Engineer Ando dyan na magbaba nitong schedule 80 na tubo, sobrang kapal. Pabulusok lang ang baba kasi may butas naman sa dulo at naka-shackle. So, kala nyo ganyan lang yung tali. Hindi po, delikado kasi baka mahuro. So, meron niyang butas sa pinakadulo. Kumbaga, kinatingan yan, tapos kinabitan ng shackle. Suporta lang tong tali para mahawakan natin yun. Makikita nyo naman dyan. Ngayon, excuse me, ang ginawa ni Kuya dyan ay nilayout my pattern. Kasi nga, ang aking elbow na gagamitin ay hindi akma. Hindi siya kasing size ng ng elbow na naka-stack, yung kumbaga kung ano yung nandiyan lang sa barko, yun lang yung ating pinagtiyagaan na gamitin. So, ang original short radius ng 45 degree, ang nandiyan long radius ng 45 degree, okay? So, makikita niyo yan, ginarabote natin, tinastas-tastas natin hanggang sa maging 45 degrees siya na short radius kasi sobra siya. Hindi naman tayo pwedeng sumobra dyan kasi babangga yan sa ilalim. At the same time, hindi siya magpipit dun sa saddle niya sa plans. So, makikita niyo naman sa video yung ating diskarte. So, habang pinapanood niyo yung ating video, no, magsishoutout ako sa lahat ng mga tropa natin. Hindi ko naman siya isa, sobrang dami na. Basta lahat ng mga member na yung GC, mga patuloy na nanonood dyan sa, ano, sa atin sa Saudi, yung mga nasa land base. Yan, Riyadh, Dammam. Yan, mga nasa Japan, Korea, shoutout sa mga tropa nating welder dyan, Singapore. Yung mga nasa land base sa Pilipinas as well, shoutout dyan mga taga Josepa, mga taga Sual, Pangasinan. Yan, mga nanonood sa atin mga estudyante ng Don Bosco at saka ng TESDA. Shoutout sa inyo lahat, ha? Ingat sa trabaho. So ayan, okay, pakita ko muna sa inyo at ikwento ko sa inyo kung ano yung ginawa ni Kuya dyan. Siyempre, pagka magle-layout with pattern kayo, lalagyan nyo ng plus lahat ng saddle, okay? Lahat ng mga may plus, lalagyan nyo ng same size din, okay? So, pag nalagyan nyo na yan, lalagyan nyo siya ng support para pwede nyong tanggalin. Tapos, maluwag na kayong maikakabit yung tubo ninyong malaki. So, napansin nyo yan. Mamaya, makikita nyo yung, ano, yung ating elbow na short radius, yung original long short radius naman na long radius naman yung ating stock, kaya hindi siya akma, hindi siya kasing size. So pareho lang sila na 200, pero hindi yung hubog niya ba, yung pagkakabaloktot ng elbow niya ay long radius yung stock, so hindi siya talaga pwedeng gamitin. Kaya ang ginawa natin, kaysa sa ibalik natin ulit yan at build upan lang or insert or doubler, so mabubulok pa rin. Kaya nag-decide ako na gawan na lang ng paraan at igarabote na lang, iksian na lang yung elbow, tastasin na lang. So maraming mga dugtungan siya, so tumagal tayo sa paghihinang kasi pati ang loob pinulweld ni Kuya. So makikita nyo naman yan. So eto, magkwentuhan muna tayo, no. Meron akong na-meet nung nakaraan, no, kasi as you can see itong video na to ay nasa barko pa. So marami ng mga nangyari bago ko ito ma-upload, kaya binoise over ko na lang tong ating mga video para meron tayong reference para maipaliwanag ko sa inyo, kumbaga sa makatuwid. So, yung mga nag-message sa akin nung mga nakaraan na mga nag-a-apply, nakasakay na rin sila. Hindi naman na sila sobrang nahirapan dahil nga sinunod nila yung proseso ayon sa sinasabi ko sa mga vlog ko at saka yung realidad na nangyayari. Kapag kasi may experience ka sa shipyard,
hindi naman masasabi natin na 100% ay talagang pagtapos mo ng shipyard ay makakasakay ka na. Kasi kadalasan ang hinahanap ngayon ay mga Peter na rin na may experience. Minsan naman sa ibang agency, makachempo ka naman ng Peter trainee, land-based experience, pwede na, basta shipyard. Pero kung gusto mo talagang sobrang bilis, di ka mahirapan, di ka naman nagmamadali, eh kumuha ka ng inter-island na no, nasakay. Siyempre, pwedeng welder, pwedeng Peter. At the same time, sa inter-island, kung ikaw ay mag-a-apply doon, tapos may TESDA ka or Don Bosco, in situ ka, madali ka lang makapasok bilang welder, bilang Peter, kasi skilled ka. Ngayon, pag pumasok ka ng, let's say, ito ha, disclaimer, no? Sa Moreta, let's say, no? Ganun ang agency, Moreta Shipping. Mga tropa natin kasi dyan galing. Shoutout sa mga taga Moreta dyan. So, alam naman ng crewing yan na ang dami sa grupo, dami sa tropa na talagang sumasakay dyan. Nagiging stepping stone. Pero hindi naman sila maubusan dahil maraming pumapalit sa mga tropa natin. Bago kasi bumaba, sa GC sinasabi na nila para nag-a-apply na yung mga kasunod batch by batch. So on and so on, kumbaga. Pagkatapos ng in-situ, medyo humasa ng konti sa baradero, kahit mga 6 months kung gusto nyo. Ano na kayo, magtagal na kayo ng isang taon, pwede na kayong kumuha ng seaman's book. Tapos, kahit SDSD lang muna, apply na inter-island, no? Makinig kayo, no? Tapos, apply nyo inter-island, welder Peter. Pagkatapos nyo naman ng minimum 6 months to 1 year ulit, mas maganda 1 year, tagalan nyo. Kumbaga, parang apprentice ang style kasi nyan. Pero may sweldo kayo, ha? Take note, yung mga ibang mga kadete sa inter-island, eh, nagbabayad pa yan sa mga agency. Alam naman nila yan, para lang makasakay. Kasi ganun sa kanila. Kasi magpapa-BS sila, eh. Tayo namang mga skilled, pag sakay natin dyan, pag apply natin, ma-hire tayo as maintenance talaga, as worker. May kontrata tayo na may sweldo tayo. Pinaka mababa na siguro yung 14K a month. So, eh sila, walang bayad, allowance lang. Parang nasa 500 yata or 1,000 peso ang isang buwan nila. Kasi ano ba naman yun? Kung umpara mo sa 14,000 na sahod ng welder or Peter sa mga ro-ro passenger or mga barge or mga maliliit lang na mga barko na bulk na sinasakyan ng mga tropa nating ano, mga Peter or welder sa inter-island. After that, i-process nyo sa marina para magkaroon kayo ng COP, Certificate of Proficiency, yun yung tinatawag natin na 3-4 at 3-5. Pwede nyo na yon. At ipapakita nyo lang doon yung C-service na sakay ninyo na lumagpas kayo ng isang taon. Let's say, 1 year and 1 month, 1 year and 1 week. Basta lumagpas ng isang taon, lumagpas ng 12 months. The same time, ando doon yung nakalakip. Kumbaga, kasama rin yung NC2 ninyo doon. NC2 yun, kasama yun sa requirements. Kasi paano magiging welder Peter kung wala NC2? Hanapin ng marina yun. Okay, moving on tayo. Na ipapakita ko sa inyo. Ayan, sa loob, ang ginawa natin, di ba, pinutol-putol natin yung elbow, no? Nakikita nyo naman siguro, no? Ayan. Bali, itong assist ko dito, itong ating fourth engineer, and the third engineer na siya na-promote, Brad natin yan. So, sabi ko sa kanya, ang gawin natin, ganito, masusunod naman yan, kasi syempre tayo, Peter, sa ating trabaho yan. Para matuto lang din sila ba? So, tinuturuan natin. Yung loob, hihinangin natin yan. May ganti yan, loob. Loob at labas. May bikat pa yan. Nakita nyo, may bibil. Pinapakita ni Kuya para ayan, may bibil din yan sa loob, 'di ba? Papatagusin yan, hihinangin yan. Okay, pag nahinang yan tapos ganti sa labas yan mga apat na pasada kasi makapal yan, schedule 80 yan. So una natin root pass tapos sa labas, no, itong ano ko ipapakita ko sa inyo, sa labas itong kwento. Sa labas hinang kayo root pass. Pagkatapos add pass na kayo ng add pass hanggang sa huli. So mga apat sa labas, tapos isa sa loob, isa or dalawa sa loob. Paano pa magli-leaking 'yon, 'di ba? Saka matagal na sa kainin ng seawater. So ang ginawa natin, 'yan, binutasan ko gawang saddle tapos 'yan na rin pinagrind ko kasi siyempre, 'di ba? Sa lugar na kung saan natin ginagawa 'yan mainit. Pero as you can see, sabi ko nga sa inyo, pag nagtatrabaho naman talaga tayo ng hot work, talsik pa lang ng welding rod, masakit na yan sa batas. Sorry. Talsik ng welding rod, masakit na yan sa balat. Kaya tayo nagsusuot talaga ng coverall. Kapag ka mga kilos-kilos lang, yung normal lang, linis-linis, walis-walis, or buhat-buhat lang ng kungan, pwede naman tayo magtali sa bewang. Pero bawal talaga yan. Hindi ko yun sa inyo ina-advise na
100% or 50%, 80%, ganun talaga ang kalakaran na itatali. Hindi. Ano yon, nasa sa inyo na yon. Kung nakikita nyo naman mga chief engineer, namin hindi nga nagtatali. Nagtatali din paminsan-minsan lang. Kasi nga bawal, di ba? Delikado. Unsafe. Pero pagka magtatrabaho naman kayo, pwede rin naman. Depende sa kilos nga ninyo. Basta safe lang kayo. Walang mga rugs na may langis na kakalat-kalat sa workshop para pag tinalsikan ng baga na gumugulong, eh, hindi naman basta-basta bibiglang mag-apoy. O yan, nakita mo yun si Wiper Marbs, yung ating tropang Pinoy din. Pulkro nga kami na Cebuano din. Nakita nyo, sobrang bigat niyan. Hindi mo mabuhat basta-basta kung hindi patakas sa trabaho, eh, gugulong-gulungin mo lang. Makikita nyo naman, oh, tas-tas natin paunti-unti. Hindi siya buong elbow na basta ikakabit o tapos nakahang pa siya. Kasi syempre, makapal yung plants na yan. Yung plants natin, eh, 12 yung hole niyan. Diba? Makikita nyo naman. Pero dito, 8 dahil nga wala tayong pang layout. Kaya, pero pwede naman. Nagawa naman ng paraan yan. Kasi sakto rin siya sa butas. So, yun lang aking kinukwento sa inyo. Hindi naman sobrang difficult ang trabaho. Kung alam nyo, ha? Kaya nga, lagi kong ina-advise. Kung paano kung nag-testa kayo, tapos bigla kayong nag-apply international. Diba? Sabi ko nga, pwede naman yun. May in-situ naman kayo, eh. Tapos, may shipyard experience din kayo. Or hindi shipyard. Basta meron lang kayong experience na welding, pag-welding o pag-pipiting kung saan mang lugar kayo sa Pilipinas nagtrabaho. Tapos, hindi kayo naka-inter-island. Tapos pinabakba kayo ng ganyan, maninibago kayo. Kasi hindi naman tumatakbo yung barko or hindi naman gumagalaw pag nasa land base kayo, di ba? Unlike sa barko, maalon yan. Gumagalaw yan. Kaya nga yung iba may plangketa pag nagihinang. Pero syempre, dahil nga sanay tayo, kaliwa lang or kanan lang. Kung anong lang ang pwede natin gamitin. Kasi doon tayo, yun talaga ang pagiging welder kasi kailangan flexible ka. Pwede kang left, pwede kang right. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, mag-interay lang kayo bilang Peter, bilang welder, para matuto kayo. Kasi pagdating sa barko, maraming napapauwi na ano. Ito, disclaimer lang ha. Hindi ko naman sinasabi sa inyo na, di ba? Sinasabi ko sa inyo yung realidad. Maraming napapauwi. Alam na yan, kinukwento ko ngayon sa inyo sa mga vlog ko. Kasi nga, sinasabihan sila na incompetence, hindi nila kaya yung trabaho. Kasi nga, pag sobrang busy at nakitang medyo kaya mo, hindi ka niyan na-assisan. Eh, tumingi ka ng assist, hindi ka naman tutulungan. Lalo na kung yung pagagawa sa'yo, hindi pa naman sobrang gagamitin. Sa susunod pa na discharging gagamitin, preparation pa lang, o. Hindi kanya nila tutulungan, di ba? Busy sila. So, kung alam mo, mapapabilib mo din sila na kaya mong ilapat yung tubo na makakapal or mahaba. Yan, nakita nyo, yan ang saddle na tinatawag sa 200K tsaka 100K na tubo. Yan, isushoot mo lang siya doon. Hindi mo siya muna ihinang kasi hindi ka magle-level. Hindi ka magpapantay, kumbaga, baka magkaroon ka ng awang. Medyo may katagalan din yung trabaho. Kasi hindi naman yung papel, hindi naman yung kahoy na pagka nilapat mo or hinulma mo ng ganyan, ispat na agad, pu-weld na agad, hindi. Siyempre, baka mamaya sumabit ka pa dun sa ilalim. Mahirap naman yung paulit-ulit yung trabaho natin. Ang hirap kaya magtastas, tas hirap rin mag-grind. Kaya kailangan, ma-maintain nyo yung tinatawag na quality at diskarte, yung baga presence of mind. So, mas maganda yung mas maraming mata, siyempre, kaysa sa ikaw lang mag-isa. Siyempre, yung assist mo or yung mga engineer na medyo, kasi may mga experience yung mga yan, lalo na may edad na, nakikita na nila yan na tinatrabaho ng Peter. Or oiler pa lang yan, nag-a-assist na yan sa mga Peter. Kadalasan nga, yung iba, diba, kwento ko nga, chief engineer ko nga, nagiging Peter pa. Peter muna siya bago siya naging chief engineer ng segundo bago siya naka-acto. Kasi ang mga Peter, dikit tayo sa mga engineer dahil kapartner natin yan. Sino ba ang bibabato sa atin job order? Di ba si second engineer? Di ba? Kasi siya nga yung pinaka-ama natin sa makina, si chief engineer. Pero ang talagang pinaka, parang kamote, parang chiefmate natin, dyan sa engineer, si second engineer. Okay, yan, papakita ko sa inyo. Tingnan nyo. Halo lang itong salita ko, tingnan nyo ako, yan. Diba? Isa, dalawa, so tatlong putol siya. Para makonect ko lang siya ng short radius ng 45 degrees. Ayan, oh. Ayan, nakita nyo, medyo may kunting awang sa ilalim. Okay lang yan, kasi nakapasok naman yung saddle sa loob. Makikita nyo naman yan, kasi pwede nyong hinangin. Pagdating sa labas, pwede nyong hinangin. Makakapagpakapal kayo.
Tapos 70-18 gagamitin natin dyan. Ayan, yan yung saddle. Yun, medyo may paluwag ako. Okay, marami na akong video. May mga vlog na ako na pinapakita ko kung paano gumawa ng saddle. Kung paano yung pagkating at tamang pagkating, pagkabit. At kung gano'n lang ka yung awang na dapat nyong gawin. Hindi yung sobrang laki ng butas, hindi rin sobrang liit. Kasi kailangan magtugma siya eh. Di ba? Yan o, yung ganyan o, yan. Kailangan din kasi medyo may kunting awang para sa penetration niya. Kasi pag dikit na dikit, ampaw yung loob. Hindi, yung loob na yan, hindi nyo na mahinang yung loob ng saddle na to. Yung loob ng saddle ng malaki, kaya dukutin. Di ba? Pati tong elbow na to, kayang dukutin sa loob. Yan, kayang dukutin. Pero yung maliit, hindi nyo na madudukot. Kaya kailangan pulidong pagkakagawa nyo. So, yan, medyo nagbabaliktad pa kasi yung cellphone. Kaya may pahalang, may pahaba yung video natin. So, as you can see, yan, sila third engineer, second engineer, sabi ko, sir, baka gusto nyo ng libangan. Eto, pwede nyong pakialaman, pwede nyo itong tirahin. Total, ako makapal laman to eh, posibleng mag-leaking to. Bali, sabi ko sa kanila, ako na magro-root, magro-root pass. Ako na ang magro-root pass at saka mag-finishing. So, dagdag lang kayo, add pass lang kayo. Yun ang advice ko sa kanila, mga tropa. Para ako, hindi ako mapagod, di rin mahirapan kahit papano, matuto din sila. Kaya, yun ang aking sinishare sa inyo for today's video. Pero yan, yung video na yan, na nakikita yung kumbaga sabi ko, sir, video mo para makita yung wave at kung ano yung diskarte sa 70-18. Itong video na to, ako na tumitira nito. Tapos after that, halos naubos din nila ng hinang yon. Siyempre, alalayan natin kasi hindi sila marunong mag-layer. Siyempre, alam lang nila yung wave na malaki, ganon. Siyempre, di ba, iba naman yung naging pool welder talaga na katulad natin na tumitira ng EPCAW, di ba? Tsaka ismaw, plasma, tsaka acetylene oxygen torques. Iba yung may, tsaka nagtitig. Iba yung may experience tayo sa ganon kumpara sa kanila na almost, no, halos lahat naman ng mga marine engineer na mga nasa mga nasa local land base, wala namang plasma dyan, wala rin namang MIG dyan or EPCAW, lalo na dito sa international barko, wala rin plasma dyan, wala rin EPCAW, so puro ismaw lang, puro mga shielded metal arc welding lang ang usual yung ginagamit yan, kaya hindi pa sila na experience no? So papaliwanag natin in a good way na hindi naman sila ma-upend na tuturuan natin sila eh, mga engineer sila tapos tayo Peter nila, 'di ba? Hindi lang ha, Peter nila tayo. Mga weapon tayo kasi weapon. So, ayun ang sineshare ko sa atin na video. Hindi naman sobrang difficult or hirap ng trabaho basta marunong ang dumiskarte. Susundin mo lang yung proseso ni Kuya. From the moment na nagbato ko sa inyo ng vlog before way back 2018. Halukayin niyo yung mga vlog ko, panoorin niyo para mapulot kayo ng aral. Makita ninyo yung tamang diskarte, procedure, kung ano yung gagawin ninyo, kung marunong na kayo ng ganyan trabaho, mag-process na kayo ng dokumento, di ba? Step by step kayo, stepping stone, kumbaga. So ngayon, kung gusto nyo naman, nagustuhan nyo yung ganyan trabaho, pero hindi nyo pa alam kung paano, so mag-start kayo sa beginning, okay? Kumbaga sa step 1. Ayan o, 70-80, nakita nyo naman yan, di ba? 70-80 ang tinitira natin, no? Baka sabihin nyo, sabihin na naman nung waray dyan na pakuya-kuya ko, tinitira natin na welding grad, puro 60-13 lang dahil madali. Ayan, no? Nakita nyo, nag-dirty finger pa. Huwag yung gagayain, sorry, pasensya na. So, kasi ayoko ng mga buzzer-buzzer na ganyan. Ako, kumbaga, trabaho-trabaho lang, walang personalan. Kung may sabihin siya sa akin, pwede naman tayo mag-rebat or tumira ng pabalik sa kanya. Pero, as much as possible, hindi ako beginner sa ganitong larangan ng trabaho. Sinasabi ko sa inyo, tumanda na ako sa ganito. Dito na ako nagkayurik sa ganitong klaseng trabaho sa kabakalan. Kaya hindi niya ako pwedeng bulihin sa ganyang trabaho. Piping, late machine, hindi ako nagyayabang kung magaling ako. Pero hindi niya ako mabubuli. Pakikita niyo naman sa trabaho eh. Trabaho muna bago yabang, kumbaga. Diba? Tulong muna bago kwento, diba? So marami na tayo natulungan, kaya nagkukwento tayo. Diba? From the moment na nag-vlog ako, mga utol ko, sima na eh. Diba? Hindi naman ako na nagbablog kasi sila papasok pa lang. Hindi. Nag-vlog ako, utol ko, napapasok ko na yon, napasampa ko ng simon, pinsan ko at the same time mga ibang tropa. Kaya nga, natutunan ko mag-vlog dahil nga sa mga kwento na paulit-ulit ko sinasabi sa iba,
Nauso yung vlog, edi engineer ko. So mas maraming nakaabot nun at natuto. Kaya hindi niya ako pwedeng mga haters ni Kuya Andy, yung mga kapwa rin ng mga Pinoy na Peter na OA daw sa mga sinasabi ko, mga vlog, hindi lang nila alam. Wala lang silang idea kung ano yung background ni Kuya, 'di ba? Kung ano yung kayang gawin, kumbaga. He has no idea what I'm really capable of. Kumbaga sa English ganon. So wala silang idea. Kaya nga sabi ko, papunta pa lang sila sa edad ko na to. Nako, nakailang balik-balik na si Kuya Andy. Hindi sa pagbubuhat ng bangko. Kaya nga sinasabing nagme-mentor na si Kuya, dahil marami ng achievement na nagawa, marami ng napatunayan, hindi lang sa salita, okay? So sa lahat ng mga sumusuporta patuloy diyan na nanonood sa mga vlog ni Kuya, kahit hindi sobrang galing mag-edit, 'di ba? It's good to be true. Nakikita niyo naman sa mga vlog ni Kuya yung mga nakakasampa, 'di ba? At yung mga nakakaalis, at yung mga trabaho, at kung ano yung mga ginagawang actual, kumbaga realidad sa barko. Nakikita niyo yan eh. Hindi yan pwedeng edit-edit lang na gawa-gawa lang. Oh, totoo talaga na nakalakaran o nangyayari sa barko, 'di ba? Full crew Pilipino. So most of the time ganun naman eh. Mas okay sa akin yung full crew in a way na marunong makisama yung ibang Pinoy, ganun din tayo. Okay din sa akin yung mixed crew para mas maganda, mas maasa yung English natin, kasi hindi naman nagtatagalog yun eh. So maasa din yung English natin, 'di ba? Kumbaga give and take lang. So, mas maganda kung may ganyan kayo, may chisel kayo na ginagamit, hindi kayo mahirapan magkatok. Di naman yan maselan, di naman yan stainless or pundido, bakal naman yan. So, pwede nyo talagang katukan ng chisel ganyan. O yan, nakita nyo, ilang pasada yan. Sabi ko nga, pag ako tumitira ng plants, no, tinitira ko talaga, mas maganda, pinupuno ko. Bakit? Yan ang unang nabubulok. Kasi yan yung nakalagay sa loob eh. Hindi naman mabubulok yung labas. Kung ano yung tira nyo sa labas, pangit, maumaganda, ganun pa rin yun hanggang sa mabulok yung tubo dahil sa ilalim, sa loob nang gagaling. So, yun lang ang aking sinishare sa inyo na video. Kaya, pasensya na kayo kung medyo napahaba yung video ni Kuya, di ba? Sa mga sharing sa inyo. Kaya magtulungan lang tayo. Walang masamang tinapay na dapat ganito si ganyan, ganito si ganon. Yung iwasan na natin yun. Bumabato din ako ng mga paribat-ribat at mga konting hate sa iba na naririnig ko na, kumbaga tinira tayo, hindi tayo magpa-fireback, kumbaga tinira tayo, dapat may fireback yun, may balik yun. So yun lang, simpleng balik lang. Huwag niya akong pasiklaban dahil papunta pa lang siya, nakailang balik na ako sa edad ko na 47. Bata pa lang tayo, Baradero boys na tayo. Hindi tayo nag-eating na mo, may plangketa pa nga si Zero. Hindi tayo yung tipong sa barko lang natutong mag-welding, sa barko lang natutong mag-late machine na sobrang ganyan, ganito, ganyan. So matagal na tayo sa larangan ng ganito, way back sa land base pa, sa Pilipinas pa na botas at sa Japan pa. Tapos marami na tayo tinuturuan. Kumbaga, hindi na tayo bagito. Kaya hindi niya dapat tayong pasiklaban. Hindi tayo nagmamagaling sa kanya. Huwag lang niyang kakantin si Kuya Andy sa mga bagay na ganyan. Kahit, kumbaga sabi nga eh, kahit anong klaseng laban, hindi umaatras si Kuya. Kahit pisikalan pa yan. Kahit sa utakan. Kuba, sa mentalidad, kahit sa Inglesan, walang problema. Kahit Barok, Carabao, English, Kuya, papatulan natin yung mga yan. So, yun lang. Salamat sa panonood, sa lahat ng suporta. Solid sa inyo at kita-kita tayo pag-uwi ng Pinas at sa Kalaw. Yan, magtatambay si Kuya dyan. Isishare ko sa inyo yung personal, yung nalalaman ko sa pag-a-apply, sa trabaho, the same time, diskarte. Lahat ng gusto nyo tanong, matatanong nyo kay Kuya. Kaya God bless you sa inyo lahat. Tuloy-tuloy lang sa goal sa buhay. Kung ano yung pangarap, ano yung plano ninyo, mithiin ninyo step by step. Huwag magmadali, 'di ba? Hindi naman porque may edad na ay wala nang pag-asa. Ang dami nating tropa, yung nanonood kayo ng vlog ko sa FB ko, yung Andy Vlogs, Mandirigmang Marino TV, yung team Mandirigmang Marino, mga ina-upload ko diyan. 55 years old, tropa natin na nag-aangka. Saludo sa'yo. Tingnan mo, welder din yun. Napaglipasan na ng panahon. Pero hindi nawala ng pag-asa. Na-meet si Kuya. Binuway ko yung loob. Ngayon, international na yung
kinahak niyang landas sa edad niya ng 55, 56 na nga siguro ngayon, pasok pa rin. Bakit? Eh, ex-abroad na yun eh. Tapos, tumagal ng pagtatrabaho sa Pinas, nawala na ng ano, lakas na loob. Naikwento ko na siya dati kung vlog, hanggang siya na-meet niya si Kuya. Tinuruan natin, pinainterahil lang ko, ayaw ko, natumagal ata na isang taon or basta more than that. Tapos, pagbaba niya, si OP agad 3-4, 3-5, eh, Peter na yon. Dati na siyang welder or Peter sa land base. Andali lang makasakay. Pero kung walang 3-4, 3-5, hindi na natin masabi kung mabilis siyang makasakay kasi nga, eh, sa edad niya. So, pero dahil sa sumunod siya kay Kuya Andy, eh di, good thing it happens to him, di ba? So, yun lang ang aking sinishare sa inyo. Suporta lang sa bawat isa, tulungan lang, kumbaga, iangat mo lang yung kapwa mo, di ba? Ayun nga ang sinasabi ko palagi, sa mga trabaho, hindi naman sobrang pagalingan yan. Wala yan sa galing, nasa diskarte. At kung paano mo i-execute, paano mo i-perform yung trabaho mo na quality at maayos, at kung paano mo i-assist yung iba na bigyan mo rin sila ng konting kaalaman dun sa skills na meron ka. Kumbaga, eh, i-share mo rin kahit papano. Mas maganda sa akin, sa personal, no? Kumbaga, itong video na to, eh, reference lang para kung sakaling nagustuhan nyo yung mga vlog ni Kuya na mga kino-content niya, pwede kayong mag-message sa akin. Tuloy-tuloy pa rin naman, ang lalo na ngayon, na maluwag naman ang oras ni Kuya, eh mag-message kayo sa Messenger, buksan ko yung spam. Sa mga na-delay lang sa pagsagot, alam ko naman naintindihan nyo. Yan na, tapos na, nakita nyo? O, hindi ko naman natanggal. Ang tinastas ko lang doon, yung plants, okay? Yung cover, kumbaga, eh, yung blind na plants. Yun lang yung kinabit ko kasi buo pa. Pero lahat ng mga lumang plants, hindi ko na ginalaw yan. May bago na tayo. So, yan na yung finish product niya, okay? Yan, makintab yan, makinis yan. Kasi ipaprimeran yan. At yung loob niyan, napakakapal, may pasada. So, yan. Kinabit na. Nandun na sa ilalim. Pipinturahan na. Yan, nakibit na ni Kuya, nakita mo. Yan. So, okay na yung position. Good na. Walang leak yan. Na-test yan. Hindi na yan inertes-ertes, ha? Diretso na yan. Diretso kabit na yan. Hindi na yan nagka-leaking. Kasi nga, siyempre, di ba? Ilan ang tumira dyan? Engineer, tsaka Peter. Ngayon, papaprimeran natin sa tropa nating wiper yan. Kay Marbs. So, yung hinihinang ko dyan, yun yung pinutol ko na bracket. Yan, nakita nyo, may U-bolt, tas may angle bar. Pinutol ko yan kasi hirap itanggalin, hirap galawin. Siyempre, 0-0 yan, eh, ano, nakita nyo. So, ibinalik natin para hindi mag-vibrate. Ganun lang ang diskarte. Kung ano yung ginawa nyo na nakita nyo dyan na actual, kasi dry dock yan, hindi pwedeng magkamali yan. Kumbaga sa bahay, may plano yan. Meron yung blueprint. Yun, I'm sorry. May blueprint yan, kumbaga sa bahay. Kaya kung ano yung nakita nyo dyan, kung ano yung pagkakasalansan, pagkakakabit, pumasa na yan sa Class NK. Ang barko natin, Japan. Si Kuya, galing din sa Japan. Class NK din. Kaya sinasabi natin sa inyo, kung ano yung mga experience natin na i-apply natin sa barko. Diba? Kaya wag mang hate yung ibang mga tropa natin dyan, no? Mga waray na Koryakoy, no? Kasi, bro, peace tayo. Kilala mo ako. Diba? Ewan ko kung kilala mo nga ako. Pero, diba? Tropa tayo. Wala tayong pasiklaban na titirahin natin yung isa. Kasi may naririnig ako na tumitira ka kay Kuya. Pero hindi ko na alam kung ako talaga yon, no? Pero, kung hindi man ako yon, so, pasensya. Pero kung ako yon, wag na wag mo akong titirahin. Kasi, kumbaga, eh, wag kang lumaban, sumaludo ka na lang, sumuporta ka na lang kasi, 'di ba? Ganun naman ang dapat. Mas kuya ako eh. Mas senior ako sa iyo. Yung narating ko baka hindi mo narating, at yung narating mo baka narating ko na. May ganun tayo. Tutulungan kita, eh walang problema. 'Di ba? Wala tayong problema doon. Tulungan lang, 'di ba? Eh angat ko yung channel mo, eh wag ka lang sa akin mambas. 'Di ba? 'Di ba? Pakiusap, baka magalit sa si Kuya, eh iba si Kuya magalit, kumbaga. Hindi man magalit, magtampo lang. Siyempre, 'di ba? Marami tayong mga tropang mga connection diyan, 'di ba? Mahirap naman, 'di ba? Eh tayo lang, dapat magtulungan lang tayo. Ayun, no? Emergency fire pump, no? GS pump, okay? Emergency GS pump pala, hindi fire pump. GS pump, okay? Fire and GS pump. Para sa inyong kaalaman, motor 'yan, motor. So, pwede na nilang paandarin yan para maglinis ng bodega. Kasi yan ang ginagamit nila yan. Oh. Ganun nyo, kinalawang na agad dahil nga medyo natag... Siyempre, pagkabit yan,
'di ba? Pag kinabit 'yan, tinanggal yung balbula kasi binline, may passing kumbaga. So, nagkakalawang. Pero hindi yan yung kalawang na nag-leaking kasi nga wala na siyang leaking. May gasket yan, kompleto yan, kompleto Ricardo. So, primer na. Tinitira na ni Wiper Marbs. Shoutout sa inyo lahat dyan. Nanonood sa Imbilong GBT, si Pioneer, Adamson Philippines. Let's go! Mandirigmang Marino, Kuya Andy Vlog. Saludo po sa inyo lahat. Salud!